Circulatory. System. Ang ating system circulatory, mahalaga siya, super importante, iniikot sa katawan, sustansya, hangin. Bukod dito ay kanyang inaalis din, dumi sa loob ng katawan natin. Sa lungs at kidneys, ito'y papalabasin. Ang ating circulatory system, tatlong bagay ang bumubuo: ang puso, ang blood vessels, saka ang dugo. Circulatory system. Circulatory system. Yeah! Ang puso ay isang muscular organ, tagabomba ng dugo sa ating katawan. Blood vessels naman ang siyang dinadaluyan. Sa arteries, oxygen-rich blood dumadaan. Samantala, oxygen-poor blood sa veins naman. Sa capillaries, sustansya at dumi doon nagpapalitan. May liquid at solid parts ang dugo. Liquid part ang siyang nagpapatulong, habang solid part nagpapabuo. Red blood cells ang dalay oxygen, ang platelets repairs bleeding. At syempre, white blood cells, infection naman ay susupuin. Circulatory. System. Tandaan! Tandaan! Circulatory system yan! Tandaan! Tandaan! Malakas sa atin yan! Tandaan! Tandaan! Circulatory